So what's up mga kapadyak? So ngayon is ibabike check natin itong Phantom Glory. So ayan. Bounce. So unahin na natin dito sa kanyang cockpit. So sa handlebar, so wala pong nakalagay na brand, pero alloy po siya. So ayan, meron po siyang konting rise tsaka konting back sweep. Ayan. Then sa stem po, alloy na rin po siya. So ayan, wala pong nakalagay na brand. Then dito naman tayo sa kanyang brake. So naka Shimano po siya na hydraulic brake. So ito po kabadyak is MT200 po na Shimano hydraulic. Ayan. Then sa shifter naman po. Then yung shifter niya, ayan. So SLX po yung kanyang shifter, mga kapadyak. Then dito naman sa kanyang hand grip. So okay na rin yung kanyang hand grip. So maganda rin yung kanyang rubber, hindi rin madulas. Then punta naman tayo dito sa kanyang fork. So yung kanyang fork po, air fork po siya, manual lockout. Ayan. Then made by Choose to Rise. Ayan. Then naka reverse arc po siya. Parang same po ng weapon. So ayan. Then maganda na po siya. Dito po yung lagayan ng hangin. Yan. Then may rubber po siya. Then dito tayo sa kanyang rotor. So yung kanyang rotor po is bolt type po siya. So 160 mm po yung diameter niya. Then sa caliper, so Shimano MT200 po. Ayan. Then sa kanyang hub, so yung kanyang hub is made by Wangzing. So alloy po yan mga kapadyak. Then sa kanyang rim, so double wall alloy po siya. May nakalagay po na sticker ng Glory. Ayan. Then sa gulong naman, so yung kanyang gulong po is CST rack hook. So ang size po niya is 27.5 by 2.25. Ayan, malapad na po siya. Then sa hub naman po, so quick release na po siya. Ito po, quick release na po yan. Then punta naman tayo sa kanyang frame. So yung kanyang frame po, ayan. Ang kulay po na nandito sa ating harapan ay matte black. Ayan. Then dito may nakalagay na sticker na sky blue. So ayan. So ito pong Phantom Glory. So made of 60-61 alloy. So ang size po nito is size 16. Ayan. Then, dito naman tayo sa kanyang head tube. So, yung kanyang head tube po, yan. So, integrated po yan. So, para po siyang straight tube. May design lang na parang tapered dito. Integrated po yan mga kapadyak. Then, may butas po dito. Internal cabling po siya. So, dito po dumadaan yung hose ng hydraulic brakes, tsaka ng shifter. So yung sa shifter, ayan, dadaan dito, then tatagos dito sa ibaba, then papunta sa RD. Ayan. Then same po sa itong isa, sa hydraulic. So tatagos naman siya doon sa kabila. So ayan, papunta doon sa rotor o caliper. Then dito naman tayo sa kanyang saddle. So yung kanyang saddle is maganda na po siya. Yan, medyo manipis.
Wala pong brand na nakalagay. Then sa seat post, so yung kanyang seat post po is maganda na rin po siya. So yung size po nito is 30.4 ito. So may seat back ba tawag dito? Comment lang kayo sa baba mga kapadyak. And then dito naman tayo sa kanyang pedal. So ito po yung free na pedal niya. So alloy na po siya. Ball bearing po siya. Yan. Then dito naman tayo sa kanyang drivetrain. So sa drivetrain, unahin natin dito sa kanyang crankset. So yung kanyang crankset is Zephyr, powered by ProWheel. Ayan, alloy na po yan. Then squirt type po siya, self bearing na rin po yan, squirt type. Then sa kanyang chainring, so yung kanyang chainring po is 34 teeth po siya. Then yung kanyang chain, mid-bike KMC 12 speed. Ayan. Then punta naman tayo dito sa kanyang cogs. So sa kanyang cogs, so 12 speed po siya. Itong cogs made by Sujic. So itong pinakamaliit is 11 teeth. Then itong pinakamalaki is 50 teeth. Ayan. Then dito sa kanyang RD, so yung kanyang RD is naka SLX na po siya. Ayan, yan po yung kagandahan niya. Then meron po siyang clutch dito. Ayan. Then ang gulong same lang. Yung hub same lang po, Wangzing. Yan. So yan po yung quick bike check natin sa Phantom Glory. So ayan, sulit na sulit sa kanyang price. So sa mga gustong bumili o naghahanap po nitong bike na to, so visit lang po kayo dito sa Rob's Bike Shop, located at GP Laurel, Davao City. Ayan. Then para sa mga inquiry, so sa mga nagtatanong kung magkano po ito, so ililink ko na lang po dyan sa baba yung FB page ng Rob's Bike Shop. So doon na lang po kayo mag-message. So yun lang. So shout out pala Roel Flores. Shout out sa Imuwing. Then sa mga gustong magpa-shoutout, so comment lang kayo dyan sa baba sa may comment section para ma-shoutout ko kayo sa next video natin. So yan lang mga kapadyak. Ride safe to all mga kapadyak.